I told you so. I'm a kid in the candy store with the leather on the dome. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillight. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Hello! Andiyan na naman kayo. Nandito na naman ako. At Sabado na naman. Kaya isang magandang hapon po sa inyong lahat. O good morning, good evening. Depende kung saang parte ng mundo kayo nandoon. No? At as we speak, mga kabansa, naglunsad na naman ang isang resupply mission ang ating Philippine Coast Guard, no? At alam po ninyo, hindi na matatapos ito. At ang aking suspetsa dito ay itong kalawangin na barko sa Ayungin Shoal, itong BRP Sierra Madre, ay malapit na pong magkakalas-kalas ang mga kalawang, mga kabansa. At kaya minamadali na nila. Pero paano naman nila mai-welding yung kalawang together? So, I suspect that this is why they are very much in a hurry. Well, as we do this, no, ay wala pong paroroonan ang ating ginagawa ngayon under the Bobo Marcos administration, sapagkat yan po ay creating provocation, no? At sa ating lagi na lang sinasabi dito ay, no, yung attitude na my way or the highway, no, ay wala pong paroroonan yan. Lalo-lalo na pag China ang pangalawang partido, mga kabansa. So, ang mga polisiya ni Presidente Marcos Jr. is really a bridge to nowhere. Okay? Why are we saying this? Because the title of our episode today says it all. Ito po, China's new map. At ang aking prognosis for the country, no, but not necessarily for the politicians, sailing with the wind. Ayan, mga kabansa. And China makes a more emphatic move, no, by creating, no, a standard map edition 2023. Showing 10-dash line. And in this respect, as you can see on the north end side of the map that is in front of you, mga kabansa, ayun, no? That portion north added the 10-dash line to include Taiwan. Ayan, mga kabansa. And nothing really has changed for the Philippines because we are still in the 9-dash line. Andyan po tayo, no? So, I was a little bit surprised, mga kabansa, when the Department of Foreign Affairs, and we will go back to this map later, when the Department of Foreign Affairs issued a statement, this latest attempt, sabi nila, to legitimate, quoted po ito, no? China's purported sovereignty. Yan ang mga, yan po mga matatalim na salita na nagdudulot ng di pagkakaunawaan. Purported sovereignty, no? Hindi ho ba kung kayo Chino, yan nakaka-insulto. And jurisdiction over Philippine
over Philippine features and maritime zones has no basis under international law. Ayan po yung mga arrogante na magpo-posture na ganyan. Which is really an echo of the US position. Meron ba tayo talagang di pagkakaunawaan? Meron ba tayo talagang pagdududa na may karapatan ng China dyan? Wala po. Wala po. Until the 1982 United Nations Convention on the Laws of the Seas, which only became effective in 1994. At napakababaw po, napakahina ng authority na binoboluntaryo ng DFA itong 2016 Arbitral Award na siya lamang nagsasabi that China has invalidated, that this award, in fact, invalidated the 9-dash line. So, ayan po mga kabansa, no? At para sa akin, no, being a former diplomat, wala pong maaabot ang mga matutulis at mga salitang wala namang pinagbabasihan, mga kabansa. Bakit po? Balikan natin. Sinabi dito, has no basis under international law, purported sovereignty and jurisdiction. Pumunta tayo dito sa konsiderasyon na ito. Every treaty, mga kabansa, is subject to the universal principle of state consent. Ayan. At ngayon, matututunan ninyo mga words like state consent. Matututo kayo ngayon ng international law. Why? Because countries joining a treaty are permitted to harmonize the treaty with their internal laws. And kung meron mang mga doubts or conflicts arising between the international treaty and the internal law, ano ang ibig sabihin yan? Ano ang susundan ng mga tao within that country? Yung internal law nila o yung international law? O yan ang mga question. Kaya mahirap po, Hindi po dogmatic, Dogmatic. Hindi po cut in stone ang international law. Sapagkat pwede pong yung mga joining countries sa isang treaty ay pwede mag-issue ng declarations doon sa mga caveat arising, yung mga doubts and conflicts between the internal law and the treaty. At sa signature po, sa ratification to UNCLOS and anytime after within allowable guidelines, ng lahat ng treaty, and in this case, UNCLOS, China declared to the United Nations Secretary General certain provisions of the treaty that would be impossible to apply to China. And this, para sa ating concern, are matters of pre-existing territorial delimitations. Sorry for that. And the matter of compulsory arbitration. At babalikan po natin yan para ipakita ko sa inyo kung kailan nangyari ito. But for the meantime, pakinggan po natin ang isang senior diplomat, isa sa pinakatanyag at pinakamatibay at pinakamatalinong diplomatiko ng ating bansa, na walang iba kundi si Rosario Manalo, ang stepmother po ng pangkasalukuyang Secretary of Foreign Affairs Enrique
Manalo. Let us play this video. Samantala, hindi tama ang naging proseso ng Pilipinas sa Arbitral Tribunal pagdating sa isyu ng West Philippine Sea. Ito po'y ayon kay dating Philippine Ambassador Rosario Manalo. May ulat sa Sweden, Ramirez. Sa gitna ng mainit na issue hinggil sa West Philippine Sea, dati nang ipinaliwanag ni former Philippine Ambassador Rosario Manalo na non-binding ang naging ruling ng United Nations Arbitral Tribunal halos 5 taon nang nakakaraan. July 12, 2016, lumabas ang desisyon ng Arbitration Court. Pabor ito sa Pilipinas. Nakasaad na ang mga teritoryong inaangkin ng China sa West Philippine Sea ay pasok sa ating exclusive economic zone. Inisnab ang desisyon ng China. Sa isang media forum noong 2017, sinabi ni Manalo na hindi tama ang prosesong sinunod ng pamahalaan ng Pilipinas sa paghain ng kaso. Sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, may compulsory procedures kung saan kailangang sumunod sa proseso ang dalawang partido para magresulta sa binding decisions. Ibig sabihin, kailangang igalang at sundin ang desisyon ng korte, pero hindi pinili ng dating administrasyon ang UNCLOS. When we ratified and approved the UNCLOS, we opted out of that provision, which means hindi natin gagamitin yung compulsory arbitration. Equally the same, the Chinese opted out of that provision. So, both the Philippines and China cannot invoke compulsory arbitration under the UNCLOS because we both opted out. So ayan mga kabansa, si Ambassador Rosario Manalo, pagtuloy natin on two issues, primarily territorial delimitations and compulsory arbitration. Ayan po, no? Tuloy natin ang kwentuhan at iklaro natin ang mga intended misconceptions. Alam po ninyo, itong mga Amerikano behind kung ano man ang mga nangyayari ngayon sa ating administrasyon ay pinopoison po yung tubig. They are poisoning the waters. Bakit? Dito sa isyong susunod, can an arbitral tribe award invalidate anything? O yan po ang tanong. Can an arbitral award invalidate anything? Especially dito sa pinatutungkulan ni Ambassador Rosario Manalo na arbitration. At dito po malalaman natin, being a voluntary administration, decisions it arrives at are only applicable to the parties involved. And may I remind our government, for the sake of the Filipino people and general understanding of what's going on. No? Kasi hindi po kasi simple na mga sabuyan lang ng tubig yan at pagtutok ng mga green lasers dyan na pinuproject nila ng mga aggressive actions ng China. No? At pinalalabas nila na hinaharang ng Chinese Coast Guard ang resupply sa Ayungin Shoal. Actually po, the reverse is what is true. China is sharing the South China Seas. Pero gusto lamang po ng China maayos ang pakikipagtungo ng ibang bansa na gustong maglayag diyan. O ito ang tanong ko sa inyo. Pinigilan ba ng China for the past 24 years ang resupply sa ating mga marino diyan sa Sierra Madre, sa Ayungin Shoal? Ay bakit? Why are we treating China this way? Why are we not giving due regard, due respect, to their position on the issue? Pwede bang, my way or the highway? Ay, ang problema dito yung highway pag sa pananaw ng China pag-aari niya paano na yung my way or the highway mo?
Oh. So, asan ang respeto ng Pilipino? Asan ang reciprocity? Oh. Kasi kung ayaw tayo talagang papasukin dyan, miski na pang gawin natin, hindi tayo makakapasok dyan. Pero sila, tinatanong ko nga, for the past 24 years, since the time of ERAP, na-resupply ang mission dyan sa ating mga marino. Ha? There was only one participant in that botched proceedings, just arbitral na arbitration na yan na ating pinatutungkulan. Therefore, mga kabansa, kung iisa lamang ang partido, whatever award applies only to the Philippines. Pakinggan natin ang ating senior ambassador, Rosario Manalo. Idinaan ang kaso sa UN Charter kung saan voluntaryo lang ang partisipasyon. Philippines wanted it. Ayaw ng China. Voluntary. You cannot tell China, "Hoy, you have to do it." Because, no, it's voluntary. So what did we do? We went and proceeded to set up an arbitration panel. That is not even an arbitration panel. That's just a Philippine panel handpicking the people who will render the very issue that we want at binabayaran yun ang panahon nila. Ani Manalo, bagamat na ipanalo natin ang kaso, hindi ibig sabihin obligado ang China na sundin ang desisyon ng korte dahil Pilipinas lang naman ang lumahok sa kaso. Oh, that was only a Philippine panel. Bakit po? Because the Philippines filed the petition. We hired American lawyers to discuss our case. In fact, $7 million, 350 million pesos po binayad natin sa mga Amerikano at mga lawyers na galing Inglaterra para i-argue yung case natin. So, ano nakuha natin? Oh, sa ating paniniwala, nagkaroon tayo ng victory, mga kabansa. Oh, victory ba talaga natin yan o victory ng mga puti yan? The Philippines filed the petition. Nag-hire tayo ng mga lawyers on our side. We built the case. We attended the hearings. We submitted the documents. We even paid the Permanent Court of Arbitration as registry, venue, and facilities at yung mga supply na ginamit niya. And worst of all, tayo ang pumili ng mga hurado at tayo ang nagbayad ng mga honoraria nila. Oh, doesn't that smell of a kangaroo if it were a court at all? So, can this award really invalidate anything? It sounds more like a unilateral action to me. Yan ang unang tanong. Pangalawang tanong, can UNCLOS, one specific treaty, supersede general international law? International law is not confined, mga kabansa, to just UNCLOS. Yun ang pinalalabas nila na yung entire rules-based order is based on UNCLOS. Why? Because international law is a set of rules, norms, and standards generally recognized as binding between nations. Sistema po yan ng mga treaties and agreements between nations that governs how nations interact with other nations. It also includes customary laws, mga kabansa. Mga reglamentos na hindi nakasulat. Sinasabi nila yun daw agreement dun sa Ayungin Sol, nahanap nila yung dokumento. Customary law yun. Yun ay agreement between the head of state of the Philippines during that time, which was ERAP, and his counterpart in China. Hindi po yan nakasulat. But normally for 24 years, we have been consenting to it and doing nothing over time.
Let us play this very basic distinction of what international law is. International Law 101. Ayan, in layman's tongue. Ito po, pakinggan ninyo. International law. What is it? Well, perhaps it's best to start with what it's not. It's not a single official big book of laws. And it's not enforced by an international police. And cases are not heard by a single court. No, it's a little more complicated than this. Instead, it's a set of agreements and customs that most countries follow most of the time. These agreements cover the rights and duties of states about things like war, human rights, trade, and diplomacy. They can be treaties, written agreements that countries sign like a contract, or they can be what law calls customs. These are principles and ideas that many already follow. These agreements only apply to countries, not companies or individuals. And this can get complicated because some corporations are bigger than countries. All this means international law has to keep evolving to fit our changing world. Ayan mga kabansa, kaya sinasabi ko, ako ay natutuwa na finally naglabas ng bagong mapa, including Taiwan, ang China. Meron din siya mga sinama doon sa parte ng India, and maybe dito may nagre-reklamo dito Malaysia, pero hindi na muna natin didiscusin yan. Dito na lamang muna tayo sa pangkasalukuyang tinatalakay natin. Ito po yung bagong official map, no? At ito naman, kitang-kita nyo sa graphic. Okay? Now, ito ang aking pupuntusan ngayon dito, no, mga kabansa, no? Punta tayo dito. Fast forward tayo. Bakit ako nagsasabi na natutuwa ako ng Taiwan ay nasama dyan? Because it is long overdue. Sa Cairo Conference of 1943 po, US President Franklin Delano Roosevelt and British Prime Minister Winston Churchill were emphatically specific about the return of Formosa, among others by Japan, to China. Mga kabansa. Ito, i-quote natin yung specific provision na tinatanggi ng mga senior magistrado na po sa Supreme Court natin, tinatanggi ito. Ito, basahin na lang natin. At sabihin natin kung sino rito nagsasabi ng katotohanan. Basahin na lang natin. It is their purpose that Japan shall be stripped of all the islands in the Pacific, which she has seized or occupied since the beginning of the First World War in 1914, and all the territories Japan has stolen from the Chinese, such as Manchuria, Formosa, ayan o, klarong-klaro. And the pescadores, these are an archipelago of small islands and islets north of Taiwan and before reaching Japan. Formosa shall be restored to the Republic of China, according to the Cairo Declaration of 1943. Kung hindi nyo po alam, Formosa is what the Japanese calls Taiwan, mga kabansa. So, sino pa nagsasabi dyan,
Sino pa nagsasabi dyan na ang Taiwan ay hindi parte ng China? Tuloy natin ang diskurso. Mabilis lamang. No? Ano ang statutory construction of China's historic rights dito? Especially those involving the South China Sea. Alam po ninyo noong 1894, yung First Sino-Japanese War resulted in the loss of China to Japan, and therefore this Liaodong Peninsula in Manchuria, Formosa, and the Pescadores were ceded following the victory of Japan in the First Sino-Japanese War, were ceded by China in the Treaty of Shimonoseki. So, importante po na dito sa sumusunod na mga events ay ma-mention itong tatlong area na ito because officially, silyado na ho ng treaty na by 1937, parte na ng Japan ang Manchuria, Formosa at Pescadores. Pero sumiklab po noong 1937 ang Second Sino-Japanese War. And in the same year, the Japanese claimed exclusive rights over the South China Sea archipelago in the occupation of Pratas Islands. No? Medyo mataas po yan. Nasa bandang kanan ng Paracel, ang Pratas Islands. Malapit po sa Formosa. In 1938, the occupation of Spratlys, and in 1939, Hainan and Paracels. At the Second Sino-Japanese War was overtaken in 1941 by the World War II in the Pacific with the bombing of Pearl Harbor. Kaya po, nasama ang China sa mga Allied forces. Who are the Allied forces? France, Russia, the United States entering into the war, and the UK na montik na po on the European side na matalo ng Germany. That is why pagpasok ni Franklin Delano Roosevelt sa Cairo Conference, it became very, very important to emphasize na hindi lamang lahat ng mga teritoryong ninakaw, and all means including Pratas, Spratlys, Hainan, and Paracels. Ninakaw ng Japan from China ang balik sa China, kundi specifically yung tatlo na parte na ng China na natalo ng First Sino-Japanese War, Manchuria, Formosa, at Pescadores. At yan nag-reconfirm sa Potsdam Conference na nagsabi na ang lahat na napagkasunduan sa Cairo ay isasagawa. At nung formal surrender ng Japan sa Allied Forces, finally nagkaroon ng liwanag yan noong 1951 kung saan the diplomatic side, kasi noong 1945 po, sinuko na yan on board pagsuko ng Japan, on board the ship, no? It took 6 years to put it to the diplomatic procedure of turning over territories. Kaya po ang Pilipinas nabalik sa US because we were then a colonial territory of the United States. We were, in fact, a commonwealth of the US. Wala pa tayong independence. Naisoli tayo. Pero hindi maisoli ang mga islands na nanakaw sa Japan, sa China ng Japan dahil sa San Francisco Conference ay hindi po naimbitahan yung Republic of China at People's Republic of China.
They were disinvited because hindi pa nila nare-resolve which is the proper China. But 1 year thereafter, the formal surrender and return of all these territories involved were effected in the Treaty of Taipei in 1952. And fast forward tayo, turn over lahat yan sa People's Republic of China in 1971 through the United Nations General Assembly Resolution 5728. O, tanong ko kayo, dyan ho naselyuhan na lang, finally naselyuhan in favor of the People's Republic of China. Tingnan nyo naman ang diferensya. 11 taon before the adoption of UNCLOS. Ha? Kung kayo, China, tanungin ko kayo mga kabansa, would you sign off to one treaty such as UNCLOS that was adopted only in 1982 from what you have lost in 2 wars and 1 treaty and finally recovered through another 2 wars and 1 treaty? Ano yung 2 wars? Yung second, Sino-Japanese War and 1 treaty. Ano yung 1 treaty na yun? Yung Treaty of Taipei. Ha? Flowing from the 3 conferences of Cairo, Potsdam, and San Francisco. Kaya, yung territorial delimitations, as defined in the entirety of UNCLOS, ay hindi pwedeng mag-apply sa China because China had already acquired territories such as the entire South China Sea as its domestic sea, including the Pratas Islands, Hainan, Paracel, Spratlys, and even beyond the Taiwan de Pescadores. At yan po ang nandito, yung declarations na ginawa ng China upon ratification and accession to UNCLOS at noong 25 August 2006, anytime thereafter within the allowable period by the Secretary General, kung saan pwede ka mag-manifest ng contradiction between China's internal laws and UNCLOS being a treaty. Huwag tayong nagmamadali. Huwag natin niloloko mga taong bayan. Huwag tayong mabilis. Just because we know, na nagsasalita dating hurado ng Supreme Court, maniniwala na ba ako sa'yo? Puro kabalintunan, kalukuhan at kasinungalingan pinagbibitawan mo kay Christian Isguera. Just because hindi magbabasa ang mga tao, ang ordinaryong tao ng mga treaty na yan, wala silang oras para dyan. Hindi yan ang kanilang pinag-aabalahan. Ang presyo ng kamatis na ngayon ay 300 per kilo na. Ang presyo ng bigas na 60 per kilo. Ang presyo ng gasolina na over 70 na. At ang mataas na presyo ng kuryente na tuwing 15 ng buwan ay bumubulaga sa ating pintuan. China will not budge an inch. Ito po, punta tayo sa slide na ito. China will not budge an inch if we engage them with lawfare. Unang lit-lit natin. Para ba tayo, ikaw susumpitin kita sa salita ni J. Tariela, David and Goliath pa daw. Sobra naman. Don't humor us. Hindi ba dadala sa mga semantics, sa mga words, sa mga ano yan. Dito po tayo. Kaya sinusulat namin dito, sinasabi namin para hindi kami makatanggi na sinabi namin. Kaya ako nagpo-propose kasi miskin ano po, ito pa sasabihin ko sa inyo. Miskin anong gawin dyan ni Bobo Marcos,
Miskin anong gawin dyan ni Gabot Chodoro, miskin anong gawin dyan ni Artemio Abo ng ating Coast Guard, wala ho mangyayari sa patigasan ng ng ulo. Wala ho mangyayari. Lahat naman ho ito ay mauwi sa usapan. Bakit? Ano sabi ni Mr. Yusek Chavez? Pakinggan nyo na ba sinabi ni Yusek Chavez? Binagsak na nila ang China doon sa loan sa Bicol Express dahil hanggang ngayon ayaw aprobahan ng China yung loan. O ano ibig sabihin? Nagsisimula na pong humigpit ang sinturon ng China at maubusan ng pasensya sa mga Pilipino. Unti-unti na pong nagsasara ang gripo ng China. At pag hindi tayo nag-ingat, baka mauwi pa yan sa pagkaindamyo ng ating mga exports to China. Apektado na. Bumabagal ang mga present projects ng China ngayon dito sa Pilipinas dahil hindi sila makatanggap ng respeto sa atin, hindi sila makatanggap ng reciprocity sa atin. Ganong tulong sila ng tulong sila ng tulong. Aba, hindi po tayo makakalusot kung pagbubutas ng batas ang ating gagawin. At lahat po ito ay mauwi sa diplomatic solution. Diplomacy. That is why, eventually, whether we render diplomacy to the benefit of our national interest during the Bobo Marcos regime or after, wala hong magagawa ang China. Maghihintay lang ang China. In fact, ang parang nakikita ko ngayon, basta hindi na lang sila kumikibot at hinihintay na lang ang kapalit ni Bobo Marcos, possibly in 2028. But right now, I am projecting it with 5 steps a solution to our dilemma. Matapos sa last lecture ko, sinabi ko na we are losing territorial seas delimited by the Treaty of Paris at yung idinagdag sa atin ni Marcos Sr. na Kalayaan Island Group. Why? May problema po tayo. Ang problema po ay nagsisimula sa atin. Kaya mag-ayos muna tayo. Unang-una, burahin natin ang UNCLOS at exclusive daw economic mindset sa kaluran ng Pilipinas. Simple lang po ang aking rason dyan. Wala mangyayari. Because China considered the South China Seas as its domestic sea. Naririnig nyo ba ako? Yung Sulusi sa pagitan ng Palawan at saka Zamboanga Peninsula at Sulu Archipelago. Napakalawak pong body of water yan. At ang UNCLOS delineation, you must draw it as close as possible to the coastal area. Kung samantalahin ng Malaysia yan at sabihin niya, from Sabah, we are projecting 200 nautical miles inside the Sulu Sea, which is our domestic sea. Papayag ba tayo? Ganyan din ang nangyayari dyan sa South China Sea. Paano nakuha ng China yan as its domestic sea? Aba, hindi yata kayo nakikinig. Kasatapos ko lang ipaliwanag sa inyo kung paano sa pamamagitan ng gera at mga tratado ay napalalunan ng China ang teritoryong yan. Pangalawa, huwag nating ilaban ng banggaan, patigasan ng ulo dyan sa arbitral award na yan, na si Rosario Manalo na nagsasabi, na useless yung arbitral award niya because it was not set up properly, and useless because there is only one party.
and that one party cannot enforce it. The Philippines. No? And magagamit lamang tayo ng Estados Unidos sa kanilang isang gera na gustong gawin laban sa China. Oh, hindi ba yan na nangyayari? Nagbigay na tayo ng 4 na additional EDCA sites. Para saan? Wala naman tayong kalaban. Oh, nagsimula sa disaster response and humanitarian assistance. O, saan natapos? Lumuktaw sa deterrence. At tapos, prepositioning na. Aba, ay nagbabago ang simoy ng hangin. Pangatlo, let us amend our baselines na sinasabi ko based on our historic rights. Historic right natin ang Treaty of Paris of 1898. Historic right natin ang PD 1596 ni Marcos. Bakit binura natin yan? Para mag-adjust lamang sa UNCLOS na hindi naman natin ma-enforce west of the Philippine Sea, which is the South China Sea, the domestic sea of China. Amend our baseline law. Iayos na natin. Pang-4, engage China in a conversation about what? About precisely historic rights din. So, anong mangyayari dito, from sovereign rights na sinasabi natin, which is only on the basis of one treaty, we raise the level of our discussion to sovereignty out of historic rights to match the sovereignty out of historic rights ng China. If we are talking on the same level, magkakaintindihan tayo. At ang maganda po niyan, mga kabansa, ang maganda po niyan, mga kabansa, hindi doon sa gilid-gilid lang ng Palawan ang ating coastal delineation, kundi doon sa rectangle ng Treaty of Paris of 1898. So, makakaproject pa tayo palabas mula doon, hindi mula sa Palawan o mula sa western coastal areas natin. Hindi po ba? At kung magkaroon ng pag-iisang puso ukol sa mga diskusyon sa historic rights, di simula na ang joint development, bakit maghihintay pa tayo? Anong hinihintay natin? Para bang gusto pa natin isingit ang Amerika dito? Para bang gusto pa natin nakikipag-joint patrol pa tayo, exercises with Australia, with South Korea, with 16 European countries? Hello! Naiwan na po tayo ng Indonesia. And I will discuss that in a future discussion. Kung paano tayo naiwan ng Indonesia, which is now the number 10 manufacturing country in the world. At any rate, let us move on. Let us move on to the next slide. Bakit ako may kumpiyansa that we can reach high levels of agreements? Alam niyo po, nilalagay kasi natin dito kuminsan mga abugago Alam po niyo yung secession of hostilities no 1986-87 with the Moro National Liberation Front. Kung pinagduldulan po namin ni Ambassador Emmanuel Pelaez ang katwiran ng Republika ng Pilipinas at isinantabi namin ang karapatan ng ating mga kapatid na Muslim, magkakaroon ba ng cessation of hostilities? Hindi po ako bago sa negotiation. In fact, my motto in diplomacy is, we never get what we deserve. We never get what we deserve in the sense that we never get our opening position. We always get
what we negotiate for. Ayan. Oh. Pagdating po sa negosasyon, tayo, meron din tayong experience sa bibenta ng auto Toyota. 12 taon po tayo sa salesmanship. Kaya alam natin yung mga bigayan na ganyan, no? Kaya ito. Bakit? Bakit ako nakakasigurado? Mga kabansa? Dahil, ang sabi sa paragraph 272, wala sa arbitral award ang anumang komento tungkol sa historic rights ng China. That the arbitration has no comment in any way. Yun ang exact words. In any way. In any manner. So, yung sovereign rights na binibigyan. Why? Because the sovereign rights is based on historic rights. The sovereignty of China is based on historic rights. Ngayong amyendahan niya ang kanyang mapa at posisyon sa South China Sea. Ito po ay isang oportunidad para sa isang penultimate round, allowing us to regain our polygonal archipelagic nature of the Kalayaan Island Group and the rectangular configuration of the Philippines as an archipelago. Nagbibigay po yan ng puwang para makapag-adjust tayo ng ating baselines and reposition as a consequences anew our 200 nautical miles of economic zones arising therefrom west of the Philippine Seas. If a new map favors China, a revised baseline law can equally work for us. But we have to do it through bilateral negotiation. Hindi yung katulad ni Noynoy Aquino na nagtago sa pundilyo ng mga Amerikano. At inatasan ni Secretary Del Rosario, si Ambassador Quisha, para manligaw pa all the way sa Washington DC sa likod ng mga napakita na ho ang China ng strong signals mula pa noong panahon ni Arroyo. Deng Xiaoping setting aside disputes and pursuing joint development with neighbors both continental and maritime. His successors, Jiang Zemin, Hu Jintao, and Xi Jinping has followed the dictum. May precedents na po The Massachusetts Institute of Technology scholar Taylor Frabel shows in an authoritative study that in 17 out of 23 territorial disputes with various land and sea neighbors, China has either abandoned or significantly reduced its original claims since the Communist Party took power in 1949. In those concessions, the study shows China has abandoned over 1.3 million square miles of land. And in water, yung pong Gulf of Tonkin, dahil yan po ay originally 11 dash line. Binigay po yung 2 dash line sa Vietnam. So yung 11 naging 9. Yung pong 9 na yan na nagiging 10 ngayon. So yan mga kabansa. Pero kailangan ayusin natin and let's discuss it from the viewpoint of China. No? Pero ang Pilipinas nag-hardball sa China's proposed 60-40 oil and gas exploration. Hindi pwede itong lawfare, itong propaganda war. That our sovereign rights na sinasabi ng mga Amerikano can protrude China's sovereignty over the South China Seas. Alam niyo ba na ang Amerika hindi member ng UNCLOS? Pero ginagatungan tayo using UNCLOS? Na tinatawag nilang rules-based
Eh kung rules-based ba, ayaw nila pa ilalim sa UNCLOS. Be? Oh. And that we own. So sabi ng Pinoy, what is ours is ours. Nalaso na po ang mga pag-uusap. In June 2022, Foreign Affairs Secretary Teodoro Lacsin said, negotiations with Beijing has ended as Manila got as far as it is constitutionally possible to go. The truth was, Lacsin was the wrong person to be sent by Duterte. First, unang-una, dahil siya isang abogado, never a diplomat. Di ba napansin si Lacsin? Napakayabang yan. Ha? Eh, arugante numero 1, ba't tayo panadala mo para mag-negotiate? At mali na naman si Bongbong Marcos ngayon, assigning him as special envoy to China. For what? Oh, nakita niyo yung tweet niya lately? So, sinasabi, magkagera na kung magkagera. His negotiating skills have not been tested to produce creative results. What prevailed was law and the lack of political will against the overall welfare of the Filipino people. Unfortunately, our house is not in order. The people works for the law dito sa ating bansa. Tayo nagtatrabaho para sa batas, hindi ang mga batas ang nagtatrabaho para sa sambayanan. Our social system is so twisted, the elected few acts as the central syndicate for a rules-based brokerage for the ruling class and the oligarchs. We need a basic systems change. And if we are to make government work, public interest must come first. And if sovereignty becomes the issue, there are already available modern concepts. Yung po tinatawag sa international law na condominium or joint sovereignty. That is applicable over areas in the South China Sea that we are claiming, whether for sovereignty or for sovereignty rights. Huwag na tayong my way or the highway, hardball, para tayong nakataga sa bato. Huwag tayong maniwala dyan sa mga bato, yung mga batong bakal, yung J. Batong Bakal, at sa mga Richard Hoy Darian dyan. Alam po ninyo, pag pumunta tayo sa Wikipedia, ang dami ng types and examples of condominium or sovereign or joint sovereignties. Ang pinakaunang nakita ko sa aking research is in the 12th century in Erfurt, Germany. A condominium in international law is a political territory, state or border area in or over which multiple sovereign powers formally agree to share equal dominion in the sense of sovereignty and exercise their rights jointly without dividing it into national zones. Punta po kayo. At ang pinakamagandang example, itong Sea Treaty between Timor-Leste and Australia, kung saan hindi lamang dalawang democratic nations ang nag-participate dito into making this possible and signed in 2002. Hindi lamang Timor-Leste at Australia, at Indonesia po became the third country to cooperate in this. If this can be proven to exist, mahirap. Pero kung hindi susubukan, hindi mangyayari, mga kabansa. This reform sa Pilipinas is time sensitive. We are being eaten away by inflation. The Philippines may not survive another round of failure. At ako, I draw inspiration, mga kabansa, from a Chinese poem. Uulitin ko ito dahil napakaganda. Sinabi ko na ito last week. Uulitin ko. A line of poem written 1,000 years ago. Boundless is the ocean
where we sail with the wind. Kaya po ang title dito, ngayong araw na ito, The New China Map, We Sail with the Wind. Let us not sail against the wind, katulad ng ginagawa ng Bobo administration ngayon. Ito pong ancient saying na ito says, there are no geographical limits to where we travel to meet friends, has enduring resonance in modern China. Alam po ninyo, opening a new window with China is how we can collect from Xi Jinping's promise to the Boao Forum for Asia in 2018, nung sabihin ni Xi Jinping, I wish to make it clear to all that China's door of opening up will not be closed and will open even wider. Ayan mga kabansa, an open invitation. Ano pa hinihintay natin? Ha? Bakit nakatago na naman tayo sa pundilyo ng mga Amerikano? Ha? Bakit? Para bang hindi tayo hinga kung hindi natin tatawagin si Kuya? Ha? Ano ba ang ating tapos sinasabi natin, what is ours is ours? Naghahanap pa tayo ng kakampi. What is ours is ours. Kaya tuloy, what is ours is being taken away from us. Because we are inserting a dissonance in an otherwise open bilateral window and doors of negotiation with a friendly country. Bakit natin ginagawa ito? This is a form of self-flagellation. Why do we offer a problem to this solution? O yan mga kabansa. I will end here, and before I read ang ating mga comments coming from the audience, ipaplug ko lamang po ang aking libro. No, alam po niyo, 3 na aking libro, at I am now finalizing my 4th book. No, and as you may have guessed, the 4th book is about the South China Seas. Alright, ito po ang slide natin. No? Ang una pong libro ko ay A Problem for Every Solution. Ang pangalawa ko pong libro ay No Vaccine for a Virus Called Racism. Ito po yung tungkol sa COVID-19. At ang pangatlong libro ko po ay Poverty of Power. Alam po ninyo, wala tayong mga malalaking Amerika kung pitsa ako, mga malalaking mga pundasyon nagsusuporta ng ating programa. Ang ating pong hanap buhay ay pagbebenta lamang ng libro. Kaya, kung gusto po ninyo, any of the books or the 3 books, I can have a bundle for you, a bundle of 2 or a bundle of 3. Pagpilian po ninyo ang 3 kong libro, ito, sa 0917-336-4366. Ayan. Yan lamang po, no? Wala po tayong mga grants, wala po tayong mga suhol, wala tayong mga payola, wala tayong mga secret deals, Dito lamang po, honest to goodness na pagbebenta ng mga ideya ang ating hanap buhay. Okay, let's go to the comments now and let's see who are online. Argules Joselito, kaano di po ba may pira sa ayuda kaya pagbabahal ng gasolina at bigas ay ayuda ang naiisip? Totoo po yan. In fact, mali na naman po ang ayuda. Ang naayudahan ay mga retailers imbis ng mga farmers. Guys, counter. Madami talagang natututunan sa Katipunan Channel, lalo na kay Maestro. Kaasar lang, mas gusto ng tao ang issue ni Rendon Labrador at Vice Ganda. Ay, Jesus Mariosep. Di palit nyo na lang si Maharlika. Boljakera TV. No? Alright, baka mas marami pa kayong matutunan doon.
Grabe, merong halatang troll dito. Prepared mga comments, di nakikinig, di nanonood. Diyos ko Lord, kapag ka nagkagera at nangyari ang Pilipinas, may dugo ang mga kamay ninyo dahil kasama kayo sa propaganda ng kalo. Tama po yan. Fernando Rosales, present stand of BBM on South China Sea issue and EDCA issue versus Widodo declaration from ASEAN meet. Oh, yan! Narinig mo! Mismo ikaw, Fernando Rosales, ang stand ni President Widodo. Yan po ay patungkol kay Bongbong Marcos. No? Buti pa, kita ninyo. Naging maalam dahil nag-aaral tayo. But they're chill. Apology po. Unang-una, medyo melo pa kami sa China. But now, with another 10-mile alleged map, naku, change mind na kami. Sobra na ang pagkatuso ng China. No more China, pag ganyan sila ng ganyan. Yun nga po ang problema. Ano po ba naman ang masama na ang kininila ang sarili nila? Huwag nyo na po i-justify yung act ng China. Napagod din tayo kaya intindi sa kanila. Yung water cannon sa ships natin, kahit saan nyo tingnan, mali yun. Hindi pwedeng mali yun. Because, anong gusto ninyo? Bomba nuklear na ang ilatag doon sa ating mga barko dahil pumasok kayo sa teritoryo nila? Ayusin ninyo ang sarili nyo. Huwag nyong i-insist yung kabalbalan ninyo dahil hindi uubra yan. Pag-usapan natin ang problema. At kung papasok dyan ang Pilipinas nang walang paalam, bobombahin ho kayo ng tubig. Baka hindi lang, baka banggain pa ang inyong barko. Ano sabi nung Philippine Coast Guard? Sabi nung Philippine Coast Guard, babae nagsasalita. And this is, i-video nga natin to sa susunod. This is the Philippine Coast Guard calling your attention that you are entering the exclusive economic zone of the Philippines. Sovereignty rights ang posisyon ng Coast Guard. Anong sagot sa kanya ng China Coast Guard? You are entering the sovereign territory of the Nansha Islands. Yung sinasabi ko Bederio Candido Joselito, good afternoon mo sa lahat na ating mga katipon. Alright. San Lorenzo Ruiz, Sacramento TV, also GTRT Final Family, Professor Ado, stay safe and God bless us all watching from California, USA. Orly Dakuyanan, magandang umaga po Ado. Pedro Hill, hello po sa lahat. At si Freddy Oredina, you cannot execute democracy without sovereignty. At para doon po sa mga nangangarap ng gising, doon sa mga nangangarap ng gising, ay gumising-gising. Kurut-kurutin po natin ang ating sarili, paminsan-minsan, dahil baka tayo ay nag-i-sleepwalk na kung saan pa tayo mapunta. Maraming salamat sa inyong lahat. Magkita-kita ulit tayo sa Sabado, kung saan ipi-play na namin ni Mr. Bear Arquibido yung palitan ng salita ng Coast Guard at doon pa lang, alam nyo, palpak na tayo. Palpak na tayo. Sabihin nyo, mali ako, ipaparinig ko sa inyo. Maraming salamat po. As always, goodbye, good health, and may God bless you. Get ready.